Good morning! Ngayon dumating yung isa kong package. Actually, nag-order ako ng isang Charles & Kate na copy sa supplier ko. Actually, hindi siya nagbebenta ng mga copy. Napagkwentuhan lang namin about dun sa nabudol-budol ako last time sa Facebook. Kung natatandaan nyo guys, nag-post ako sa aking business page ng aking budol-budol gang sa sa Facebook, yung aking in-order na Tory Burch na bag. At ang nakalagay sa description nila is pull out dahil nga daw magsasara yung shop nila, and that is original. Although napakamura pa rin ang price nila, it's like 262 Hong Kong dollars, so it means na less than 2,000 pesos. So nakaka-doubt pa rin yung kanilang description, but then umorder ako in case na even though copy siya or good copy, top quality copy, okay na rin gumastos ng mga 262 Hong Kong dollar for that one. So nagtry ako na umorder sa kanila before, and then so sad and very very sad dahil yung aking 262 pesos is nabudol-budol lang, okay? Yun guys, isasama ko yun sa vlog. Gagawa ako ng expectation versus reality, and from supplier and order online. So gagawan ko ng vlog yung dalawang yun. But for today, I just want to share yung aking supplier nagpadala na ng isang this one is Charles & Kate copy na bag. Charles & Kate copy na siya na bag. Ito yung merong fur yung kanyang handle. So I want to share ang pag-open to. First time kong kumuha ng copy bag sa supplier. And hindi ko alam kung ano to, kung budol-budol din, pero yung supplier na yun is ang aking supplier from Lovebook Reeler. Yan. My beautiful agent from Reeler and Lovebook, Alisa. So siya ang nagpadala sa akin ito dahil nga napagkwentuhan namin na ako ay nabudol-budol sa Facebook ng isang online shop sa Facebook. So pinadalhan niya ako nito. Let's see kung ano talaga ang laman nito. I think, sa akin for me, I think this is great. Hindi ko pa nabubuksan. I think maganda ito. Not unlike nung aking na-order from Facebook, na Tory Burch, na may kahon na siya, pero grabe. Grabe guys. Sobrang gaan. Ito, this is Charles & Kate. Guys, mabigat siya. As in, mabigat. Super bigat. So, itry natin ito. Wala pa akong ayos, guys. Pasensya na kayo sa aking pagmumuka. Basta gusto ko lang talagang i-share sa inyo itong aking pagbubukas ng Charles & Kate. And pag nagustuhan ko, I'm willing to share this to you. Pwede kayong umorder sa akin ito dun sa aking business. Okay? Ipopost ko ito sa aking shop. And itong video na to, ipopost ko sa aking vlog. And ipopost ko rin sa aking Facebook. So, ang aking 1,500 followers ay makita at makasama ko sa pagbubukas nito. And pag nagustuhan nyo, I'm open for orders. Pag nagustuhan natin lahat. Okay guys, hindi pa natin alam kung ano talaga ang nasa laman nito. Kaya, yan. Paano ba yan? Let's try and open this one. Okay guys, ilalagay ko muna ang aking phone sa ating mahal na lagayan para makapagbukas tayo ng maayos. Kahit na ganito lang ang itsura natin today, bubuksan natin itong bag na ito. And excited na ako. Ayan, ito na. So, open natin ha. Let's open the box. Parang, okay. Pwede na natin i-open ito. Sana maganda, no, guys, no? Sana hindi rin ako ibudol-budol ng aking supplier. Ooh, wow! Wow! Bungad pa lang. Mukhang maganda na, guys. So excited. Nakabox pa siya sa loob. Ito, guys, titingnan natin. Wow! Very good talaga. Very good talaga si Alisa. I love her. At saka ganito pa siya. Actually, si Alisa rin yung nagbili sa akin ng manikin ko for my clothes, for my apparel. Kaya lang hindi ko pa kasi inuumpisan ulit ang apparel dahil masyado akong nagbisi sa bag. Ayan. Very good talaga ang aking supplier ngayon. Hinahanapan niya talaga ako ng the best for me. Kaya I love her so much. Wow! So nice! Look!
Para talaga siyang original box ng Charles & Kate. Guys, this is a copy ha. Copy ito. Copy. Hindi ito orig. So, this is a copy one. Jan, jaran, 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 jaran. Wow! Maganda. May pababol pa. May pababol pa. Guys, ang ganda. Shocking. Oh, pwede na kayo umorder nito. Ang ganda guys, ang ganda, ang ganda. Oh, may paganyan ng box. Oh, 'di ba? At may paribon ang box ha, mga sis. May paribon. Nakalagay dito is color pink CK2-502702223 yung kanyang code sa bag. Wow. I love it. Packaging is so nice. Very, very nice. And tignan na natin, buksan natin ang bag, kung anong quality yung bag niya, mga sisihan. May paganito pa siya para to protect yung bag. Oops, oops, oops. Para niya matanggal ang britan. Wow! So nice naman this one. Guys, ang ganda ng quality. Ang ganda ng quality. Kung gusto nyo to, guys, don't hesitate to contact me, okay? First time ko kumuha ng ito yung ano niya, ayan, I see pa, nakatupi siya ng ganun, and then you will put it inside, yung ganyan, magnetic siya guys, magnetic yung bag. Ayan, alam nyo ba kung bakit ko to in-order guys? Wow! May pa ganito. Ayan, may tag din siya guys, may tag din siya. If you want this one, don't hesitate to tell me or PM me. Ayan. May pa-echo bag si Charles & Kate na fake ha. Pero, guys, itong pagkakabili ko nito is almost the same. Or, yeah, almost the same dun sa aking nabudol-budol last time na 262, no? Pero may shipping fee kasi ito. At saka, sabi sa akin ni Alisa, hindi siya pwedeng magpadala ng bulk. So, ibig sabihin, pwede lang tayong umorder by piece, tapos, diretso sa inyo ang shipping fee. Kung gusto nyo. Kung gusto nyo na gano'n. And, look at the buckles. Look at the metal one. Tignan mo ang kapal. May pa Charles & Kate pa dito, oh. Oh, kita nyo ba guys? May pa Charles & Kate pa dyan. Wow, it's really, really wow me. Yun nga lang naka-rubber, pero good enough na yung nakikita ko, no? Wow, ganda ng quality niya. Ang ganda ng tahi. Akala mo yung original ni Charles & Kate. Promise, this is a top grade Charles & Kate. Top grade ito, guys. Tingnan nyo, oh. Ang ganda, oh. Belt type na rin siya, guys. Yung kanyang, sling. So, very nice naman talaga. I love you, Alisa. I will message you later. And, ito yung loob niya guys. Ayan lang siya. Parang messenger type bag lang ito. Tapos ito yung kanyang gilid. Ayan. May color ito alam ko black and pink lang. Itong bag na to, black and pink. Wow, so nice talaga. Grabe. I'm so happy with this bag. Ayan, natatanggal to guys sa demo sa akin ni Alisa. Ay, sa picture demo sa akin ni Alisa, natatanggal siya guys. I'm so satisfied with my order. Ayan, Charles & Kate. Ayan. So, ayan guys. Oh my God. I love this one. Pero actually, hindi ito mapupunta sa akin. Hindi mapupunta sa akin to. Actually, ipamimigay ko ito guys. Ipamimigay ko ito sa aking page. Don't you worry. Ipamimigay ko ito sa inyo. Ayan. So, ay! May patwili siya! May twili to guys. Pwede itong gamitin dito. May patwili pala to. Pwede itong gamitin, i-change dito sa ating far. May patwili. Tapos itong, para siyang gamusa yung gilid guys ha. Saka yung puwet, para siyang gamusa. Oo, gamusa nga to. Gamusa to guys. Ayan Tapos ito, PU leather na siya. PU leather. Pure PU leather na tong na to. So, ayan guys, na-share ko na to sa inyo. And hopefully, na
maka-order pa ako ng ibang brand sa kanya or ihanap pa niya ako ng ibang brand na gusto ko para sa kanya. Ay, na gusto kong bilhin at gusto kong tingnan yung sample guys. Ang laki ng braso ko, oh. Grabe, oh. Talagang pang ano na, oh. Parang ang lapad-lapad ko dyan sa ano na yan, sa video na ito. Pero I don't care. I just wanna share to you this one. Hindi na ako nakapag-ayos at hindi ko na hinintay gumabi dahil mas magandang mag-filming ng ganitong umaga. Hindi ko na kailangan ng mga ilaw-ilaw or ring light kasi nga maganda yung magiging caption kuha niya kasi yung aking bintana is white and napakaliwanag ng room. Kaya ichinempo ko talagang ganitong oras mag-filming nitong aking bagay. And actually, kararating lang nito just a few minutes ago, like 15 minutes or 20 minutes ago. Hindi ko lang agad binuksan dahil pinag-iisipan ko kung i-film ko na ba siya now na or i-film ko siya mag-aayos pa ako. But then, siguro hindi ko na rin kailangan mag-ayos dahil, you know guys, I'm open for anything naman eh. Kung i-bash nyo ako na ganito lang ako mag-vlog or ano, I don't care. It's your opinion, so you're open for any comment, any suggestions sa aking vlog or sa aking channel para ma-improve ko yung aking vlog. And then guys, kung gusto nyo ito, just comment down below. Yung mga taga Hong Kong lang po ang tatanggapin ko ha sa mga ganito. And kung meron kayong suggestions para sa aking channel, comment down below too. At pag nagustuhan nyo itong aking vlog na ito, thumbs up yung aking like and then subscribe and hit the notification button as well. So para ma-notify kayo sa next na vlog ko. Hindi ko pa sure kung kailan ulit yung susunod na vlog kasi medyo busy ako sa aking business dito. Ang aking bag is masyadong busy this month. So tingnan natin kung kailan ako ulit magkakasunod ng vlog. But I want to thank yung aking mga followers na sa aking Facebook account, business account ng Facebook. So, thank you so much sa inyong lahat at sa mga nag-subscribe sa akin, galing dun sa aking mga followers doon. Thank you sa pag-subscribe. And wala akong sawang mamigay ng bag doon sa aking page. I love you guys all. Dun sa aking mga followers dyan, I love you. Paano ba yan guys? So, see you na. Bye-bye ulit. See you next time sa vlog. Don't forget to hit the like button and subscribe to my channel. Bye-bye!